Yan, magandang umaga po mga kabataan at muli ay dito tayo sa ano, sa Santo Domingo. Ayan. Dito tayo sa park. Natin sinarap kasi ano, si Tatlin. Ayan mga kabataan, itong moment na to ay hindi na natin sasayangin. Kasi punta natin dito tayo sa park yan. Ulo ba ulit? Wala lang tubig oh. May mga ano yan oh. May mga halaman sa paikot yan. Yan. Wala lang tubig, may fountain yan oh. Yan. Yan, may bulto dito. Yan. Tapos doon po sa kabila ay simbahan. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng sponsor ni Katul. At pinabalik tayo rito sa Albay. Saya at ngiti. Para mapawi ang kanyang nararamdaman na kalungkutan. Ayan mga kabarak, doon si Bayaw, bibili ng ulam at sundan natin dito sa palengke. Sundan natin kung anong bibili niya. Baboy. Baboy ang bibili ng Bayaw. Ang sasabaw. Sira. At bayaran ni Bayaw 2 kilong baboy. Masasabaw tayo. So ayan at hindi nga tayo ni Bayaw ng pambili ng bigas. Bilhin natin. Nakakabatak. At tayo na doon sa bilihan ng bigas. Ayan. Yo. Yan, natatawaran natin ng 1-1. Pwede po 1-1 na lang.
Ilang kilo, 1/4 na sukar. Plus 80, ano? At salamat kay ate at bigyan tayo ng discount. Yan, sa bigas. Nakuha natin ng 1-1 mga kabatak. Ayun. At papatang natin sa balikat ko. Dito ko yan. Yeah! Thank you. Yan, tara doon. Let's go na mga kabatak. Yan. Napasan natin yung bigas. So, dito tayo lalabas mga kabatak. Dito po tayo, nihintay natin si Bayaw. Nagbawas lang. Yan. Nagbangko siya. Hindi nakayan. So yun, at maraming salamat sa lahat ng sponsor at umulan ng biyaya para kay Ulana Girl. Ayan. Ayan, bigas, ulam. Ayun, ulam. Yan, mga kabatak. Doble mo dito, Ben. Dito. Ayan, at let's go, mga kabatak! I'm driver! Ayan. Magtutotal muna ako sandali. Sige. Ayan. Trip muna tayo, mga kabatak. Hindi, maya tayo. Kasi yan. Ayan o. Ayan si Melvin sa likod. Melvin! I-ready naman natin yung stomach natin. Kaya tayo marami. Yung mga kabatak, at andito na kami sa lugar nila Bicolana Girl. Ayan, dadala ko yung bigas. Ayan. Ayan si Bayaw, si Melvin. Melvin, cameraman ngayon. Ayun, nadala ni Bayaw yung bigas. Kabatak. Ayan. Ayan. Go! Ayan. Pisahin natin. At hindi alam ko kung ano. Yan, medyo paun po. Yan. Baka mamaya yung lalapsis. Ayan, mga kabatak. Ayan silang dalawa sa unahan. Yan. Lalagyan na pala ng lupa to. Yan. So yan. Nandito na po. Lapit na tayo sa bahay nila. Ayan na. Oh, ito. Yan. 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 Nabubuo ba ako? Kaya nang buo ako sa kuha mo. Oo, may napuputol. Buo din. Yan. Yan, dito po sa likod. Sa tate. Ito kaya si Kathleen. Yan. Yan, bahay nila Kathleen. Ang kabata ko. Opo! Yan. Andito si Kathleen? Oh! Anong balita? Bakit? Surprise yata ito mga Surprise ano. mga kabatak. Bakit? Nakapa ka pa. Yung ba akala mabalik kami? Uwi na kayo. Ah. Masaya ka? Masaya ka ba? Happy? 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 Ibaba ko muna kabatak ko. Bawa mo na. Yung bigas ko. Ano mo kasi Napakapal. ano? Wala ka bang ano? Di mo naramdaman na pupunta kami dito? Pero kasi kuya, uwi na kayo. Sabi na, gulat na gulat mga kabatak. Gulat na gulat mga kabatak. Masaya ka naman, masaya. Hmm. Nakapapa oh. Hi ma! Oh. Yan. Hindi ko naman akalain na mabalik kayo eh. Ayan, di raw niya akalain na mabalik kami. Yan, mga pangmalupitan na Ganun ba? behind the scenes na mga kabatak.
Anong ginagawa mo today? Nag-review po. Nire-review. Ayan, nagre-review siya mga kabata ko. Mag-i-exam kasi. Ayan. Ayan. Masaya, masaya. Surprise! Ayan. Marami ka pa bang re-reviewin? Ay, meron po kaming ano, lulutuin pa lang. Ayan. Pwede tayong magsabaw ng ano, nilaga. Ayan. Tapos meron tayong bigas galing kay parang Robin Libuon, ating sponsor. Opo, thank Kay you. Kuya Robin galing. Thank you po kay Kuya Robin. Ayan. So, ayan po, no. So, nagulat sa atin si ano. Nagulat si Katrin. Ayan. Ayan, no. At nire-review siya. Mukhang marami ka pang review. Maabala ka namin. Last na po. Last na yan. Tapusin mo na. Ha? Okay na? Okay na daw. Bira. Okay na, biglang okay na. Biglang okay na. May isa pa, may biglang okay na. Bin, pabuhat daw yung bigas. Pasulit, papasok ka doon. Yan. Yan, at bubuhatin ni Milvin yung bigas. Yan. Yan, alright. Alright. Kaya po ang kanyang sulat. Oh. Maganda pala sulat. Paliliit. Oo. Siyempre, happy ang nanay mo. Salamat. Ate, anong happy ba? Happy? Kasi yung Rita, kahit pa paano, may Ba't ikaw po kayo? Naububigla si nanay may nakapansin kang ano kang akit mo. Eh si ano, nakaluhod pa sa bangko. Bibigyan mo lang ito. Papa mo pumasok? Yung natin